ang Foley at iba pang sound effects. Humuhugot ng inspirasyon mula sa mga natural na tunog sa ating kapaligiran. Ang freelance sound engineer na si Luis, gumagala sa labas para maghanap ng mga kaluskos. Katok at kalansing na pwede niyang gamitin sa kanyang mga proyekto. Alam niyo yung bigla na lang may maririnig ka, gagawin ko, lalapitan ko yon, may dala naman akong portable audio recorder, i-record ko. Minsan na may nakita ako na, uy, pag inapakan ba ito, anong tunog dito? Tunog ng kotse. Hayop minsan, yan, aso. Kasi isipin ko baka mamaya may kailanganin akong tunog eh. Na ito yung babagay. Bata pa lang daw, interesado na si Luis sa mundo ng sound. Dahil nga yung papa ko dati nagtrabaho sa isang radio network. Naririnig ko minsan sa radio drama. May mga gumagawa ng effects nila. On the spot, on the fly. So sabi ko parang okay din to ah. Nag-aral sa isang music school si Luis, pero ang bulto ng kanyang kaalaman sa audio engineering, natutuhan na raw niya sa trabaho. Noong time na yun, sir, wala namang School of Audio Engineering sa Pilipinas. Eh. So ang umpisa ko sa sound talaga, trainee. So talaga sabak agad sa trabaho, doon ka na natuto? Yes, sir. Babasa ako ng manual, spend ako ng halos magdamag doon sa studio, timpla ka ng kape, mag-set up ka ng mic, as in lahat. Sinamahan ko si Luis na maglakad sa paligid ng kanilang village. Yung puno, sir, ng ano? Ano-ano kaya ang tunog na aming madadatnan? Ito. Hala. Hollow blocks. Di ba minsan kailangan niya yung tunog niyan, basagin mo. Tapos magagamit mo na yon, ilalagay mo na sa bangko mo, ika nga. Gamit ko na yun. Hollow blocks mo ba yan? Sayang. Sira na. Buti na lang sa'yo yan. Kung sa kapitbahay, baka pagalitan tayo. Katulad nito, sir, pine tree yata to. Mahangin lang ng konti, nakukuha ko. Yung pag pinutol nyo siya. Yung branch. Yung branch. Tulungan kita. Dali. Ayun. Yung ganon. Yung putol niya. Kaya lang, ingay ko. Isa pa ako. Tutulong ako sa'yo. Sorry, pine tree. Yun. Pwede parang buto na nababali, no? Kaysa naman magbalikan ng buto, hindi naman natin magagawa yun. Tama. Kahit mga pangkaraniwang bagay, nahahanapan ng gamit ni Luis. Hindi palalampasin, kahit linamukos na lata. Kaluskos ng damo. O kalabog ng sinisibak na puno. Pero may mga inspirasyon din daw na matatagpuan sa loob ng bahay. Kunin natin, sir, yung pag buhos ng tubig dito sa sa tasa, tapos may kutsarita ba to? Yun. Sige nga, gawin na natin. Isip na rin ako. Tapos itong mga lalagyan ng tsaa, pwede rin itong gamitin na parang pang Foley, ano? Pwede rin, sir. Minsan, akalain nyo, hindi pwedeng gamitin, pero baka magtunog prito. Recorded na, sir. Mapakinggan nga ang mga na-record namin.
Okay, kunyari naman inapakan. So ito na yung mga kailangan sa Foley na iniisip natin. So ito yung raw files pa Raw lang. file pa lang yan, sir. Ayusin pa, lilinisin. Kung may ingay pang konti, tapos ipaprocess pa ng ibang plugins. Tapos ito yung ilalapat mo ngayon, natatiming mo dun sa video. Tatiming ko dun sa visual. Nice. Simple rin ako. Ano kayang pwedeng gawin sa na-record naming sounds sa tabi-tabi? Abangan! Maraming salamat sa panonood ng Eyewitness, mga kapuso. Anong masasabi nyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Public Affairs.